6 na mag-aaral ang naitalang nasaktan sa pagbagsak ng retractable roofing sa Peñaranda Park sa gitna ng pag-ulan alas 5:50 ng hapon nitong Sabado, Agosto 30. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, edad 16, 17, 18 at 21 anyos ang mga nasaktan sa insidente ng mga residente ng Bayan ng Daraga at Legazpi. Agad naman silang isinugod sa pinakamalapit na ospital para sa atensyong medikal. Ilan sa kanila ay nagtamo ng seryosong sugat, habang ang iba ay isinasailalim pa rin sa obserbasyon. Kaugnay nito, nagpalabas naman ngayong araw ng official statement ang FSCO Builders na isa sa 2 contractors ng rehabilitasyon ng parke para bigyang linaw ang insidente. Batay sa pahayag, nakatakda na sana noong linggo ang final inspection sa retractable roofing, ngunit ipinagpaliban ito dahil hindi pa available ang mga itinalagang tauhan mula sa Provincial Engineers Office. Sa ginanap na pagpupulong kahapon kasama ang mga kinatawan mula sa Provincial Engineers Office, DPWH 2nd District Engineering Office, DPWH Regional Office at Philippine National Police, na pagkasunduan din umano na gawin ng permanente ang bubong ng entablado. Patungkol sa disenyo at technical specifications ng roofing system, ang DPWH Albay 2nd District na umano ang makakasagot bilang implementing agency. Sinagot na rin daw ng 2 contractors ang hospital at medical expenses ng mga nasaktang mag-aaral. Patuloy din umano silang nakikipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga ito para sa iba pang kinakailangang tulong. Para maiwasan ang mga katulad na insidente, siniguro ng pamunuan ng FSCO Builders na magdadagdag sila ng iba pang safety measures at mahigpit na makikipag-ugnayan sa iba pang ahensya para ma-reassess at mas mapalakas ang kanilang construction protocols. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.